Bumili ang Pilipinas ng pinakamakapangyarihang new generation twin engine helicopter ng India. Nakatuon ang bansa sa modernisasyon ng militar nito sa harap ng napakaraming hamon sa seguridad, gayon din ang ilang dekada ng hindi pagkakaunawaan sa teritoryo sa China sa South China Sea. Ang Pilipinas ay tumitingin sa pagkuha ng isang batch ng mga advanced na light helicopter mula sa India upang palakasin ang kakayahan nitong labanan, mga buwan matapos ay silang isang US$375 million na deal para makakuha ng tatlong baterya ng BrahMos cruise missile. Ang bansa sa Timog Silangang Asya ay nakatuon sa pag-modernize ng militar nito sa harap ng napakaraming hamon sa seguridad, pati na rin ang ilang dekada ng hindi pagkakaunawaan sa teritoryo sa China sa South China Sea. Sinabi ng mga matataas na opisyal sa pagtatatag ng seguridad at pagtatanggol sa PTI noong Linggo na ang Pilipinas ay nagpakita ng matinding interes sa pagbili ng malaking bilang ng mga Advanced Light Helicopter ALH upang palitan ang tumatandang chopper fleet nito. Nabatid na ang magkabilang panig ay nagsasagawa ng pag-uusap sa panukalang pagkuha at nagkaroon ng positibong kilusan sa negosasyon. Ang katutubong binuong ALH helicopter ay isang twin-engine, multi-role, multi-mission na bagong henerasyong helicopter sa 5-gitling TONLADANG timbang at itinuturing na isang epektibong plataporma para sa iba't ibang operasyong militar. Sinabi ng mga opisyal na ang Pilipinas ay humanga rin sa pagganap ng Tejas Light Combat Aircraft ng India at maaaring isaalang-alang ang pagkuha nito, habang ang bansa ay nagpapatuloy sa paghahanap ng isang fleet ng fighter jet. Ang Pilipinas ay isang pangunahing estratehikong kasosyo ng India sa rehiyon ng Timog Silangang Asya, at ang bilateral na ugnayan sa pagtatanggol at seguridad ay tumataas sa nakalipas na ilang taon, lalo na sa maritime domain. Ang Pilipinas ay isa ring pangunahing miyembro ng 10 Nasyong Association of Southeast Asian Nations, ASEAN, isang maimpluwensyang bloc kung saan nasaksihan ng mga ugnayan ng India ang malaking paglawak sa nakalipas na isang dekada. Ang Pilipinas ay nagtapos ng isang US$375 million deal sa India para sa pagbili ng tatlong baterya ng BrahMos cruise missile. Ang BrahMos Aerospace, isang joint venture ng India-Russian, ay gumagawa ng mga supersonic cruise missiles na maaaring ilunsad mula sa mga submarino, barko, sasakyang panghimpapawid, o land platform. Sa isang kaugnay na pag-unlad, nilagdaan ng India ang isang framework agreement sa Pilipinas noong Marso na naglaan para sa mga deal ng gobyerno sa gobyerno para sa supply ng hardware at kagamitan sa pagtatanggol. Tinitingnan ng India ang pagbibigay ng mga kritikal na hardware at platform ng militar sa mga bansang kung saan mayroon itong matibay na ugnayang estratehiko at pagkakatagpo ng mga interes. Ang sasakyang panghimpapawid ng Tejas ay lumitaw na bilang ang nangungunang pagpipilian para sa Malaysia, habang tinitingnan ng bansa na palitan ang luma nitong fleet ng mga fighter jets.